So today, meron na naman tayong bagong video, and this time, it's gonna be a makeup vlog. Super init na at summer na nga. And definitely, pag summer, hindi nating maiiwasan na pagpawisan sa sobrang init. At syempre, may mga lakad tayo. So right now, hindi natin magawang mag-beach at mag-swimming kahit nasa bahay ka lang. Aba, kailangan naka-summer makeup look ka din. Para pag nag-picture-picture, Instagramable, pwede rin natin i-post sa Facebook. So today, ang gagawin nating video is a summer makeup look which is waterproof and tulas proof. So meron tayong mga products dito na pwede nyo gamitin or i-try. And I am so very excited na i-share sa inyo at gamitin. So yung mga products natin dito is ako mismo proven ko na super tibay talaga nila. Syempre kung magugustuhan mo ang ating summer makeup look, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Yan-Yan Esteban. I-click mo na ang bell button para updated ka sa mga bago kong videos. So before getting started, para matibay yung mga products na ilalagay natin, we definitely need primer. So ito yung magiging base ng makeup natin. So for my primer, I'll be using Neat Feat Face Saver Gel ng Neat Feat Philippines. So matagal na natin kaibigan to. So ito yung ginagamit ko talagang primer because they are sweat proof, means pawis proof talaga siya. So maglalagay lang ako. Dami, napigana, sayang. So, onti lang yung ilalagay natin dahil super effective nito. Super matagal muna siyang magagamit. So, sa pagme-makeup at paglalagay ng primer at foundation, less is more. For my foundation, I will recommend the Maybelline Super Stay 24 hours full coverage foundation. Alam nyo, super tibay-tibay talaga ng foundation na to, promise. So, it will last for 24 hours. So, subok ko na to talaga. So, let's start for our foundation. So, maglalagay lang ako ng onting amount. Sabi ko nga, ito ay summer makeup look. So, kailangan light-light lang siya pero fresh, di ba? So, i-blend ko ng mabuti ang aking foundation. Kapag nagsuswimming kami ng mga friends ko, ito talaga yung ginagamit kong foundation. Talagang nagugulat sila na pag-ahon ko sa tubig, walang kabura-bura. Kasi pag may makeup, di baling mahal yung mga products na ginagamit nyo. At least, you are sure na matibay siya at hindi kayo ipapahiya. Ang hirap kaya nung tipong nakaharap ka sa tao tapos yung foundation mo, agnas-agnas na pala. Lalo na pag summer, hindi natin maiwasan yan kasi super init talaga dito sa Pilipinas. Grabe. Up next is mag-move on na tayo sa ating pressed powder. So for my pressed powder, I'll be using my Ever Bilena pressed powder. So hindi na ako nag-concealer. Siyempre, iwasan natin maging makapal ang ating makeup. Ito pa ang isang technique para mag-last longer ang inyong mga makeup is yung tinatawag natin na baking. So, ang pang-bake ko is ang Nichido loose powder. Lalagay ko lang siya sa aking under eye, pati nose ko. Yung ibang makeup artist dito lang maglalagay, pero ako kasi nakasanayan ko na talaga na halos buong face ko nilalagyan ko. Proven ko naman na mas maganda siya, mas matibay pag buong face mo i-bake mo. Saka hindi oily yung labas ng best mo. So dito sa nose din, pabrushin ko lang yung part ng eyes ko, nalalagyan natin ng eyeshadow. As you can see, ayan, niyari ko na yung isang eyes ko. So I'll be teaching you some techniques. So gawin na natin yung isang eyes ko. Actually, ang ginamit ko base para sa aking eyeshadow is itong aking pang-contour. Ayan. Pwede nyo siyang gamitin as your eyeshadow. So, ito yung gagawin kong base. So, i-blend ko lang siya dito. Sa gilid na to. So, make sure na blended talaga siya. And then, ilabas lang natin ng onti dito. After that, lagyan natin ng onting pinkish tone kasi mas maganda yan. Dito lang ako magpo-focus. Then, pag okay na siya, medyo itataas ko siya. So, kukuha lang ako ng onting foundation and then ilalagay ko siya dito sa ating talukap ng mata. Technique to. Pag blended na siya, kukuha lang ako ng pang-highlight natin and then ilalagay ko siya dito. O, diba? Pati sa brow bone. So, ayan, I think okay na ang ating eyeshadow. Up next, let's move on to our kilay. So, babrushing ko lang yung mga nilagay kong powder. And okay na yan, nakaset na yan. So for my eyebrow, I'll be using my Sace Lady Tinted Brow Gel. It is actually waterproof. Nasubok ko na rin po. Matibay na matibay siya. By the way, let's move on to my kilay na. So pagkikilay, hindi yan dapat minamadali. It takes time. Dapat binibigyan mo yan ng oras. I-start lang ako dito sa ilalim ng aking kilay. So, gawin lang natin siyang parang bushy eyebrow. Parang yung natural lang tingnan. Tuturuan ko kayo ng technique kung paano ma-achieve yun. I-brush lang natin. Tatapusin ko lang yung kabila and then may techniques akong ituturo sa inyo paano ma-achieve ang bushy eyebrow. So, ayan, okay na nga ang aking kilay. And then, I'll be teaching you some techniques kung paano ma-achieve ang ating bushy eyebrow. This is actually a brow soap. Kung wala kayo nito, as far as I know, pwede nyong gamitin yung mga sabon nyo dyan. So, babasahin ko lang to. Water. Then, kuha tayo ng brow soap. After that, ibabrush ko lang dito sa side ng ating kilay. So, eto yung usong-usong kilay ngayon. Brushing ko lang siya ng upward motion. As you can see, ayan, tumataas yung hair ng ating kilay. O, diba? Same with the other one. Dahan-dahan lang. So, ayan, okay na ang ating bushy eyebrow. And up next, so pwede natin gamitin yung ginamit nating pangkilay as a eyeliner. Dahil nga waterproof siya. So, it is more better to use. Kaya mag-check eye lang ako gamit yung ginamit nating pangkilay. Waterproof ang ating check eye today. No tulas talaga. Then, after that, talagyan ko lang ng eyeshadow ang aking waterline. Kukuha lang ako ng pang-contour natin kanina. So, ilalagay ko siya dito. Same with the other one. After that, kukuha lang ako ng medyo brown tone na eyeshadow. Ilalagay ko siya dito sa pinakagilid ng ating waterline. After that, magkukontour lang ako. Kunin na natin ang ating mahiwagang pang-contour. Ang ating mga shopaw gan. So up next, pagkayari natin mag-contour, magbablush lang ako. Kukuha lang ako ng medyo brown tone na blush. Ilagay lang natin dito sa ating apple of the cheek. Lang sa side na to para magmukha tayo payat tingnan. Dahil nga medyo lumolobo na tayo ngayong mga araw na to. After that, mag-highlight lang ako. After that, mag-lipstick na tayo. Red lipstick na lang yung gagamitin ko. Mas maganda kung summer, naka-red lips ka, mas hot. Mag-iinit ang mata sa'yo ng mga boys. Finally, ayan, nakapag-lipstick na ako. So, wala pa nga tayong false eye. So, I'll be back to finish up this makeup look and then magpa-false eye lang ako. So, guys, I'll be back para sa ating final look. So, ayan nga, finally, okay na ang ating summer makeup look. So, medyo inayos ko lang yung buhok ko and then nag-false eye na ako. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Yan-Yan Esteban. At syempre, huwag mo naman kalimutan i-share sa family and friends mo na naghahanap ng ganitong video. Click mo na ang bell button para updated ka lagi sa mga bago nating videos na katulad nito. Bye! See you on my next video. Mwah!